Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my Magandang umaga mga paps. Ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano alisin yung front door panel ng inyong Toyota Rush. Gagawin natin is yung harap muna and then separate video yung likod kasi medyo may pagkakaiba sila sa way ng pagtanggal. Para sa DIY na to, ang kailangan nyo lang is flat screwdriver, prying tool kung meron kayo. Kung wala naman is pwede naman na kamay na lang ang gamitin ninyo. So bakit natin kailangan alisin yung door panel? So just in case na magka-problema yung power window switch or yung halimbawang hindi bumubukas yung lock mechanism nyo or mag-upgrade kayo ng speakers. So yung mga ganong bagay or any thing na nag-i-involve na kailangan yung i-access yung inyong mechanism sa pinto. Okay guys, so after nyo luwagan yung clips, meron pang dalawang tornilyo na aalisin. Kung nasa nyo, nandito sa loob nung door trim na to, isa dito, and then meron yan sa ilalim. So paano ma-access yon? Aalisin nyo lang tong upper part using your hands. So, ganito lang yan guys. So, ganyan lang. And then, Phillips screwdriver. So, nandito yung isa guys. Yan. Hindi nyo kasi mabubunot yan guys pag, syempre, naka-screw pa yung door door panel. So there should be total of 3 po na screws. Yan. So as you can see, loose na po yung ating door panel. Sinisecure ko na lang yung tornilyo. So this is the third one. Yung pangalawa na alis ko na guys. Eto. So nandito yan guys. Oh. Papakita ko sa inyo. Nandyan siya guys. Dito. Okay. So let's go ahead and proceed with the removal of the door panel itself. So, pag naalis nyo na kasi yung screw, expect nyo na may mga babalik na clips. And then, ang gagawin nyo na lang guys is, of course, tatanggalin nyo yung socket po nung switch po nung power window, which is eto, nandito sa ilalim. Okay, so, tanggal na natin yung power window socket. And of course, yung door trim natin. So, yung lock ng power window is, eto guys, pipindutin nyo lang tong maliit na button na to. And, ayan po yung stock speakers natin. And, ayan guys, yung mga clips na naiwan, ang gagawin nyo na lang dyan is, ipa-pry out nyo, ibalik nyo sa door trim para mas madali pong ibalik. Okay guys, so let's say tapos na yung ginagawa nating DIY sa gilid. Let's say naayos na natin yung cable sa lock, or nakapagpalit na tayo ng speakers, or let's say nalinis na natin yung mechanism ng ating power window. So, ibabalik na natin. Ang pagbabalik, ang unang-una yung ibabalik guys is of course yung socket po ng power window switch. Yan yung pinakauna po. So, madali lang naman siyang ibalik. Itatapat nyo lang siya doon sa butas nung mahirap kasi dahil ang liit ng pwesto ko dito eh. Anyways,
Yon. So pagka nakalock na siya in place, guys, is ganito ang diskarte niyan, guys. I-align nyo ngayon yung door panel. Dali guys, ha. So ang gagawin ko is ilalagay ko kayo dyan sa taas para makita nyo yung ginagawa ko. Okay. So pagka ibabalik nyo na, guys, nakita nyo naman na nabalik ko na yung outlet or yung socket ng power window switch. So ang una nyong ipapasok, guys, is yung dito sa sulok, nasa harap. Yan. Yan. I-slide nyo lang siya, guys. Yan. Pagka na-hook nyo na kasi, sobrang dali na lang na ibalik. Siyempre, dapat i-align nyo tong sa hawakan kasi hindi nyo mapapasok yan. So, as you can see, pasok na, di ba? So, i-clip nyo na ngayon lahat paikot. Okay. So, pag na-lock in place, all you need to do is ibalik yung mga tornilyo. Una natin ibalik yung sa lock. Okay. And then yung dalawa, guys, na sinabi ko, which is eto. Dalawa. Isa. Yan. Dito, guys. And then dito. So babalik ko muna, guys, ha. Yan. Etong screwdriver ko na to, guys, sobrang tagal na nito. Siguro mga magte 10 years na to. So sa pagbalik, guys, ng screw, huwag nyo naman din masyadong higpitan kasi baka mag-crack naman yung plastic. Mabit yung purpose niya na i-hold yung inyong door panel. Yan, kukontrahan nyo na lang sa likod ng pinto. Okay. Syempre, check nyo rin kung nag-shake, diba? And of course, last but not the least is itong garnish natin na puti. Okay, good. So last is i-check nyo, guys, kung meron bang loose na clips. So wala naman. And pinakahuli, guys, is syempre i-on nyo yung accessory light, yung accessories. Patay muna natin yung music. Okay, so ite-testing nyo kung gumagana. So, working. So, yan, guys, yung mga itetest nyo after yung ibalik yung door panel para sure kayo na gumagana yung power window. Kasi mamaya, nasa biyahe kayo, tapos hindi nakalimutan nyo ibalik yung inyong power window socket or yung outlet, hindi po gagana yung bintana nyo from any sides po, sa driver man or ano, kasi wala pong
connection, di ba? Guys, sana meron kayo natutunan sa video natin for today. Kung meron, bigyan nyo naman po ng thumbs up yung video natin. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. 82% po ng nanonood ng ating video ay hindi pa po nagsusubscribe. I would greatly appreciate po kung mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel para mas marami pa po tayong matulungan at marami pa po tayong ma-inspire. Again, Mark nga pala ulit. Kung kailangan nyo po ng pyesa sa inyong sasakyan, please visit my Shopee store. Link po nasa description section below. Again, maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod nating video.